Gusto ka ba? Mababahal yan naman. Wala pa siya kan dire. Kasi lang ako ang buwan na ganina. Kailang pare-pare sila ganang menu sa kuan po no. Wendy's.
adjust daw niya na. Hindi na ako nabawasan ang bilang. Yeah, exactly. Exactly. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I